Ito, meron tayong gagawin yung microwave. Yan. Ang report na mayari, hindi raw umaandar ito. Okay? Tignan natin ang kung bakit hindi umaandar ito. Ayan, binuksan na natin, no? Ito yung mga parts niya na dapat natin i-check. So, malaman natin bakit hindi umaandar ito. Okay? Ito ay ang mga parts ng micro oven, no? Black & Decker ito, no? Ayan, may fuse. Ito ang diode, ayun ang capacitor. Ito ang transformer, high voltage. At ito naman ang Megatron, okay? Megatron. So dito ito ang kanyang board, no? At dito naman ito kanyang power supply. Okay? Ito naman ang thermodisc protection dito sa Megatron. Meron pa dito. Ito para sa heater naman. Okay? Bali 1000 watts to. Okay? Babaklasin natin muna. Standby muna tayo. Okay? Para magandang ating labanan, mga guys and babes, para maintindihan nyo maigi itong pagtutroubleshoot ng micro oven. Paalala lang mga guys and babes, yung nakikita nyo yung tinuturo-turo ko, pinipindot-pindot ko, huwag nyong gagayahin yan, ha? Pag gumagawa kayo ng microwave, baka kayo ay ma-kurente. Okay? Standby tayo. Tatanggalin ko muna yung mga parts, no, para makita natin na kung ano ang may diferensya. Okay? 1 minute 37 seconds later. Ito mga guys and babes, nakaharap ako na tester. Nagluloko na yung tester natin, digital. Yan ang hirap sa digital. Pag bumaksak na, wala na. Hindi katulad ng analog, medyo matibay-tibay ito sa baksakan. Huwag lang sobra, no? So mas matibay ang analog, no? Saka pag mas maganda gamitin ang analog sa mga may electronics, no? Mas maganda makikita niya, no? Ayan, best ko. Para sa akin lang, no? Mas maganda ang analog gamitin sa mga microwave, okay? Ito. I-set natin yung ating tester sa 10K. 10K, ano? Pag ganyan mo, positive, negative, wala yan. Pagka binaliktad mo, dapat meron yan. Ayan. So, kuhan yan, 150 ohms. Nakawala natin yung sukat, no? 100 kuhan yan, 15 times mo, 10,000. So, 150,000 ang reading, no? Makakuha na reading dyan, no? Ngayon, punta naman tayo sa ito, pakita ko mo sa ito. Yan, ang guhit niya negative. Ito ang cathode, itong anode. Okay? So sa 10K niya makukuha to, no? Sa 1K din pero maliit lang ang power. Mas maganda sa 10K kayo. Okay? Ganoon din dito sa capacitor. Ang pag-test ng capacitor naman ganito. First,
short circuited nyo, okay na itong plies dahil nagdidikit yan eh. Oh. Okay, medyo ganun yung galaw-galaw konti para mapike. Tapos pwede rin na hindi nyo tanggalin yan, kaya lang meron kayong kung kayo ay bultahe yan. Kung sanay kayo makurente, okay lang. Yun ang safety precautions. Lagi mong short circuited mga capacitor. Lalo ito high voltage to. 2,100 volts to. Mga guys and babes. Kaya nag-store ng electricity yan. So kaya dinidigital natin. Tingnan natin. Okay. Tingnan natin dito. Okay. Eto, kabila. Ayan. Malo. Lagtayin natin. Dapat palo siya mabilis. Ayan. Mabilis ang baba. Yan ang good. Yung mabagal yan, sira na yan. Palitan nyo na. Okay? O, isa pa. Ayan. Nakita nyo yung tester? Hindi pala nyo makita yung tester. Hindi lang makita yung tester pala. I believe I can fly. Ito. Check natin ulit. Ayan. Wala. Kaya na-discharge na eh. Balik rin natin. Ayan. Mabilis ang balik. Balik rin natin. Ayan. Kita nyo guys. Yan ang symptom na good ang capacitor. Ngayon, dumako naman tayo doon sa transformer. Ipat natin ito konti, no? Okay. Ayan. Doon tayo sa ilipat natin guys yung ating tester sa 1 ohms. Ayan. Okay. Pan-detect ng kanya sa ground. Okay. Unahin natin yung itong Megatron. Okay. Ilagay nyo ito isa. Alin man sa dalawa, no? Saka ito. Ayan, short nyo muna. Ayan, wala sa 0. Lagi nyo short pag nagbabawa kayo ng range, no? Itong adjustment. Adjust nyo yan sa 0. Okay? Ulitin natin. Almost 0 ang reading niya, no? Kasi mataba na ito yung lambre nito, okay? At baliktad mo, ganoon din yan, okay? So, test natin yung ground niya. So, wala. Wala. Sa kabila naman. Wala rin. Kahit ang baliktarin mo ito, for the sake of clarification, so, kahit ang baliktarin niya, pwede. Okay? Wala. Okay? So, ito namang transformer. Okay. Ayan. Okay lang kung tawakan nyo yung isa dyan. Huwag lang itong isa. Okay? Balik rin natin. Ganoon din ang kuha niyan. Okay, may reading. Okay, may reading siya. Dito naman sa kabila. Wala, no? Okay. Ayan. Reading siya. Mas mataas itong reading ito. Ito sa primary ito. Secondary, I mean. Ayan.
Ayan guys, tasin nyo ha. Yung reading, no? So ito medyo mataas konti, bagya lang, no? Kasi medyo manipis yung ilambre, ano to, niya, or nasa turns din yan. Kung kunti ang turns mo rito, halos wala ka na makuha ang reading, no? So, manipis naman lang, kung marami naman turns to, may makuha kang medyo mataas na resistance. Okay, check natin ang ground naman niya. Okay, wala. Okay, good yan, no? So ito rin, wala namang ganyan mo lang, umiikot na, no? So wala tayong nakitang problema. Ibalik natin, ha? Tapos panlarin natin kung aandar, no? Isa may magtiwala sa sinabi, hindi maandar, yan pala maandar, no? So para pinakita ko na rin sa inyo kung ano ang mga ititest, no? Yan, saka yan, ito naman sa power supply, yan ang ito thermodis at yung ayun. Okay, tapos yung likod niyan merong motor yan, no? Tawag ko synchronous motor, no? 27 volts yun. Okay, yun din nagiging dahilan kung bakit hindi umaandar, kasi nga stuck up ng motor na yun. So check mo kung meron kayong power supply, pwede mo check yan. Okay, okay, by resistor check also makukuha nyo kung good yun. Minsan call lang yun na stuck up, so lagay yung langis, no? Kunti lang, then try nyo ikutin. Yan. So yan lang yung mga turbo. So standby ulit tayo, no? Ikakapit natin lahat yung mga pyesa. A few moments later. Ayan, reassemble na natin ulit yung ating microwave. Ngayon, papaandarin natin para malaman natin kung ito ay umaandar, no? By the way nga pala, no? Yung transformer, pwede natin checkin yan na may power. Pag nakaroon ng arc in both sides, sabihin good ang mga components natin. Ang sira nun ay ang magnetron na. Okay, ilagay natin itong tubig sa baso, no? Kung iinit, titignan natin. Okay, buksan natin itong microwave, ilagay natin sa loob. Okay, and then sarado natin. Ngayon papandarin natin. Sandali lang, standby tayo. Ayan, ngayon pindutin natin itong micro. Okay, and then to 1 minute. Okay, sandali lang, no? So cancel muna. The micro, and then what tayo ng 1 minute. Okay, and then power, and then start. Okay, hintayin natin. Ayan, mandar na, no? Tingnan natin, ha? Kung saan naman mga mata yan, 54, 53, 52, 51. Okay, okay, so walang diferensya ito. Ang sa setting lang ang problema nito. Ngayon, kung di mo alam ang settings ito, talagang di nga aandar ito, mga guys and babes. Okay, ayan, 31 na lang. Hintayin natin, ha? Sandali lang, ha? Huwag kayong kukurap, no?
Ito na. Yan na. 21, 20, 19. Okay. Standby lang tayo. Okay. O, ayan. Yan na. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Tingnan natin, ha. Ayan. Oh. Ayan. Yan na, guys. Ayan. Hindi na kailangan hawakan. Makapasok ko, na. Okay? Sige. Hopefully, meron kayo natutunan sa ating lessons for today. Kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel. Hanggang sa muli. Bye-bye. I love you all.